ang slide? Diyan. Diyan. Slide kami dun na! Kaway! Pangit naman ang camera ko. Lahat. Talaga sa promise. Ano yan? Nag-live ka? Hindi, nagbibideo ko sa TikTok ko, ay sa ano ko, sa Reels. Shout out. Ang bilis. Galing lumangoy oh. May wave pool pala to. Doon no. Pero luma na to no. Muna pa to siguro. Sa Kabalayan kasi makita mo sa itsura eh.